Get your crayon. Get your crayon. Money again, ulit sweat. Guys, time check. It is now 1:30 na ng hapon. So, walang ganap today. Relaxing lang kami dito sa resort. A while ago, I did some lipstick swatches, guys. So, it will be uploaded soon. By the way, I'm gonna do a review of this. Bumili ako ng dalawang kasi nag-sale si si Maybelline, nag-sale si Maybelline. So, bumili ako nitong what you call Superstay Matte Ink. Original price niya nito is $299. Tapos, nag-sale siya. So, $249 na lang siya. And then, the other one is nude also. It is Touch of Nude. Color Sensational. So, it is also sale. Mili kasi yung ganito yung yung kapatid ko. So, nagustuhan ko siya in fairness naman. Tsaka, affordable siya. Pag binibili to sa Ukraine kasi medyo mahal. So, sale siya. $299 siya. Original price niya. Tapos, nag-sale siya. So, $199 na lang siya. Di ba bonggang? Bonggang presyong bargaining. Ay, lilip swatch ko siya first. Then, lastly, yung ililip ko, ito, ititira ko to kasi I'm gonna make review of gaano ba talaga siya ka super ink. Sabi nila, nagsistay daw siya sa sa lips talaga. So, I did some swatches in my hand during nung pumunta ako sa store. In fairness naman, matagal siyang matanggal. So, curious ako kung ilang hours magsistay sa ating lips at pwede ba siya pangligo, pang swimming, hindi ba siya matatanggal? So, try natin. Lip gloss muna ako para hindi super dry. So, first, try natin tong si Maybelline Touch of Nude. Ganito siya. Ganito yung itsura niya. Wait. I-remove ko muna tong ko. In fairness naman, creamy siya pag in-apply siya. Hindi siya, para siyang powder matte daw siya yung description niya. Powdery matte. Oh, ito na siya, guys. Ito siya yung color niya. Para siyang pink peach. Maganda din siya sa lips. Hindi siya super matte. Creamy siya. Pero nagsisettle siya. Ayan. Pose. Pose. Itinanggal ko na yung first lipstick natin. Lastly, ito, excited ako dito kasi super matte daw siya. Oh, this shade of lava. Ooh. Ito yung applicator niya, guys. Ganito yung shade niya. Mabango. Para siya vanilla candy. Kailangan mo mabilis i-apply, guys, kasi nagda-dry siya kaagad. Nakakaloka. Oo, dry siya agad. I'm gonna double it to second one para make even yung kulay. Oo nga, talaga after application, guys, nagda-dry siya agad. Like, quick dry siya. Yeah, super matte siya sa lips, guys. Parang glue. Hindi siya comfortable. Pero maganda yung kulay, guys. Nakikita nyo yung kulay niya. Di ba maganda? Sticky lang siya. Or maybe, if it will dry na talaga later, hindi na siya nagsisticky. 1:42 na ako ng afternoon. So, we'll see hanggang saang dulo to siya aabot. Na hindi ba siya madaling matanggal. Kasi sabi ink daw siya eh. Ink siya eh. 5:30 na ng hapon, guys. So, I've been swimming like, maybe like more 30 minutes. And then, ito pa din yung lipstick ko.
buo pa rin siya. Let me swim again. Buo pa rin siya. So it's clear. Konting smudge lang. Time check guys, it is now 6:40 at then andito pa rin nag-smudge na sa. Andito pa rin yung lipstick ko. Yung si Maybelline. I'm gonna have a shower and then okay, medyo ano siya. Nagsistick talaga siya sa ano, sa lips natin. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb and